It's Anghak Tita Tanya! Tita Tanya! Chinita! Dear! Wow, Bolivia! Ajat Pinong and Tita Max Tan na Chinita. Yung bunso pong kapatid ng asawa ko, muntik nang humarang yung mic sa mukha ko. Yung bunsong kapatid po ng asawa ko ay mula nung nag-live-in kami, palapasok ng bahay at palapasok ng kusina at palabukas ng ref namin at palakuha ng pagkain ng hindi nagpapaalam. Hindi ko po nasasabi na yung mga ulam sa ref, lalo nung nag-New Year at Christmas, ay pang ilang araw pa po namin yan, kaya nasa ref, iinitin na lang. Pero sa kanya, isang upuan lang, ubos na, ang taba kasi. Paano ko po ba siya kakausapin nang hindi siya nagtatampo? Love, Clarice. January 2, 2026, palakpakan may kasamang sigawan! Hello, Kuya Kajot! Hello po. Good morning po sa lahat ng mga nagpaputok kagabi. Kahapon, no? Nagpaputok ka Kahapon ba? pala. Hindi ka, kahit ano ba, mula dati nagpapaputok ka ba? Dati. Dati, nung uso-uso pa, nung Oh, pwede pa. Ngayon kasi yan. di ba may maraming ordinansa mga CTC? Or bawal ba talaga nationwide? Di ko alam, sorry, hindi updated. Ang alam ko kasi sa mga barangay sinasabi, bawal na paputok. Oo, may mga cities na bawal, may mga cities din na allowed. Opo. Diba? Kasi Mandaluyong Or bawal. baka pasaway lang tayo mga Pilipino talaga. Tama. Pasaway. So, Busy. ito na nga, January 26. January 2, 2020. Ano ba? 2026. Nalilito tayo. At ang oras nga po, kabisyo, 6:32, kung saan ang ate mo, Clarice, ay nagsusumbong dahil ilang araw pa lang daw silang live-in partner ng kanyang partner, yung bunsong kapatid dito palapasok sa bahay at palabukas ng, Rep. tapos palakuha ng, Pagkain. oo. So, ikaw ba, Kuya Kajot, may ganyan ka ba kapitbahay o kapatid na, o kakilala na palapasok ng rep? Ay, palapasok ng rep. Palakuha ng pagkain, di nagpapaalam. Sa akin po, ang rep kasi namin nasa tindahan, malayo sa bahay namin eh. So, wala nagbubukas na iba? Wala. Kayo lang mag-asawa? Ang anak ko po, nagpapaalam naman yun sa pag Oo. may kinukuha. Mantakin mo yung anak mo na yan, nagpapaalam pa yan Opo. Pero itong kapatid na bunso ng kinakasama ni Clarice, hindi nagpapaalam. Paano daw natin papayuhan? Paano niya daw ba kakausapin na hindi nagtatampo? Oo. Kuya Kajot no? Nakakatawa tayo mga Pilipino na tayo pa yung nahihiya, dapat ang mahiya yung kapatid niyang bunso. Opo. Di ba? Kapatid bunso ng asawa niyo. Sadya dapat mahiya! At saka pamilyado na po yan. Ate mo, kapatid mo pala. Wala ka ng karapatan pumunta sa bahay na minsan, pag pumunta ka doon, dapat magsasabi ka na, Ayan. ate, pupunta po sa bahay niyo, baka may ulam dyan, pahingi naman. Oo, no. Dapat nagpapaalam. Ganun dapat. Minsan kasi siguro baka hindi matanggap ng mga kapatid natin na nag-asawa na tayo, no, Opo. na nagiging bitter. Parang, close naman kami ng kuya ko eh. Dapat close din tayo at kung ano yung style ng pagsasama namin dati, ganun din dapat tayo. May mga ganun, feeling entitled. Entitled sila, feeling nila may karapatan na silang manghimasok kasi ganun naman sila ng kapatid nila eh. Opo. Pero hindi dapat, no, pag Hindi mag-asawa dapat. na. Hindi, para sa akin kasi, hindi, joke lang po to ha. Hindi, para sa akin, padlakan ko yung rep ko. May padlock pa. Joke lang, joke. Hindi, pero di ba? Dapat hindi tayo mahiya na kausapin yung ganyan. O kaya, kausapin niya na lang yung asawa niya, yung partner niya. Yan. Sabihin mo naman kapatid mo. Oo.
Hindi mo naman Huwag mo ano. naman pala kuha kasi pagkain pa natin yun ng 2 weeks eh, di ba? Bali may panis na doon, kinain mo pa. Hindi, pag nasa rep. Ikaw ba, Kuya Kajot, kayo ba ni Atelita, nagre-rep kayo ng ulam nyo pa sa isang araw? Opo, naglalagay pa kami sa rep. Diba? ng Ang ano. sarap kaya yung pag-iinit. Yung Tapos mga- yung mga halimbawa may nudo, yung mga may sarsa. Yun. No? Opo. Tapos, na para bang. Tapos iinit mo, lalong nanuot sa karne yung sarsa eh. Opo. No? Pag gano'n kasi iniinit, masarap pa yung babalik-balikan. No? Wag lang yun, 10 araw na. Sino binabalikan mo? Hoy, hindi. Minsan 10 araw, okay pa din hanggat Okay, di panis. Hanggat di panis. Lalo pag ganyan nag-New Year, Opo. yung lechon nagiging lechon paksiw. Yun. Oh, yung pata. Yun yung pata, nagilit yung kalabaw. Ang sarap mo, ang sarap. Good morning po sa mga nag-aagahan at sa mga palakuha sa rep. Oo. Dapat nagpapaalam. Kahit kapatid mo yan, kahit gaano pa kayo ka-close, respeto yan dun sa asawa Opo. ng kapatid mo. Oo. Or sa kapatid mo na lang. Eh, dapat talaga magpaalam ka kasi pangit yan eh. Mamaya makita ng iba na, pwede pala pumasok dyan eh. Oo, tama. Tsaka trespassing yun. Oo. Hindi maganda ng namamasok. Dapat, Eh, para sa akin kasi kung pagkain, di man pinagdadamot yan eh. tama. Sabi nga di ba, ang tao nagugutom, papakainin. Ang So, taong nauhaw pa inumin. Ayan, amen. Yun sa So, Bible. hayaan na lang. Hindi naman, dapat Magpaalam. napapaalam ka kasi Hindi sa pagdadamot. hindi. Ayan. Para sa mga yung hilig kumain, magano po kayo tayo, mag-reduce tayo dahil ang Gusto ko yung nagpapayo joke, ka na na joke mag-reduce. lang po sa mga medyo Hindi, tama. Kasi hindi dahil sa tinutokso natin silang mataba, kundi dahil para sa kalusugan para natin. sa health din. Tama. 2026 na. Ito pa rin na natin ang pagdadayet. Kahit na po, gulay lang po, gulay, wag yung matatabang pagkain. Gulay, prutas. Yun, prutas. Kung masyadong process, ako puro process din naman ako. Mamaya Kuya Kajot, mag-a-announce tayo ng winner sa Love knows no boundary! Kaya tumutok po kayo sa amin ni Kuya Kajot. Wala mo na si Mang Kanor dahil siya ay high blood sa kakakain niya lechon paksiw. Mga bisyo, hanggang alas 9 po kami ni Kuya Kajot ngayong January 2, 2026. Abangan niyo po kami pati sa pag-a-announce namin ng Love Knows! No boundary! Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang... 90.7. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!